Welcome back to Karenliz TV, and for today's video, I'll be reviewing this Vice Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. Alam ko, another late review. Marami na kayong napanood nito. But then, sana magustuhan nyo itong magiging thoughts ko on this product. Ang hirap din ng malayo, and also pag sa Shopee, minsan out of stock yung mga gusto mong shades. And since budgetarian tayo, so syempre gusto ko yung shade na bibiling ko is yung talagang gusto kong kulay. So babasahin ko lang yung claims niya. Introducing a new kind of ganda. Indulge your lips in this vibrant and velvety formula that melts into your lips, leaving them looking healthy and feeling comfy. For a more precise look, pair it with a soft glide lip liner. So, andito sa box yung kanyang ingredients. Tapos, pati yung ingredients ng lip liner. So, good for 24 months, paraben-free, cruelty-free, and designed and formulated in Los Angeles, California. The liquid lipstick has 3.0 ml and the lip liner has 0.25 grams. Open na natin siya, and the price of this is 295 pesos. If I'm not mistaken, kasi nakalimutan ko na sa tagal niya din dito. So, ito yung box, and kagaya nung dati, parang very sulit pa lang sa packaging nung price. And then, pag bubuksan mo siya, and anyway, yung shade pala ito ay Voulez-vous. Voulez-vous que siya, beba. So, ayan, you have a lip pencil or lip liner, and then the velvet liquid lipstick. So, ayan, ang ganda na shade. So, let's swatch it first. May sticker siya dito na natatanggal. Sana yung permanent yung color. And ayan na, no need to tasa because auto lip pencil na siya. Ang ganda ng shade, guys. Parang rosy yung dating niya. Wait lang, parang yung amoy niya medyo hindi sweet na parang chemical scent ng ante. Medyo strong. So, ayan, talagang velvety siya. Ang daling i-blend. Ang ganda ng formula. Very soft talaga. Gagamitin ko as blush itong kanyang liquid lipstick. So, let's try here. Wala. Bakit dalo agad nilagay ko mamaya? Ang dali niya i-blend. Pwedeng blush. Nag-powder na pala ako, ang ganda niya. Gusto ko yung formula. Ay, guys, ang ganda niya. Sobrang late ko kasi naman mag-review ng ganito. Late ko din ako kuha. Late ko nabibili. Siyempre, budget lang tayo, guys. Ang ganda. Gusto ko siya, girl. Ganda niya. Nakailang ganda na ako. Pasensya na po sa ingay, ha. Hindi talaga ako magaling mag-lip pencil. Hindi ako sanay. Pero much better tong lip liner na to kaysa sa dati na napuputol. Para madali daw mag-lip pencil, lagay ka ng X dyan. Nakita ko lang yung iba. Di ba nilalagyan dito sa gitna? Hindi ka rin alam yung bakit. So, ayan yung ating lip pencil. Ay, gusto ko na siya ma-feel. Ay, nahulog ko siya. Titignan natin kung naputol. At hindi naputol. Gusto ko na yung kanyang bagong lip pencil also. So, ito na tayo sa Voulez-vous na Velvet Liquid Lipstick. Excited na ako dito kasi ang ganda niya sa cheeks. Actually, dadagdagan ko pa tong isa sa cheeks ko. Isa pang dot. Kasi medyo, ito makapal, ito hindi masyado. Tsaka ang ganda na itong shade na Voulez-vous mismo. As in, perfect! So soft. As in, soft na soft eh. Ang ganda ng shade. Kinikilig ako pag nagugustuhan ko yung product, girl. So, ayan siya. So, again, this is Voulez-vous. Ang ganda niya. Kinikilig ako. So, ayan siya, guys. And, of course, hindi siya transfer proof because of its velvet finish. Ayan o, may transfer siya. So,
let's expect pagta-transfer niya, hindi rin siya smudge-proof. And tignan mo, ang kalat na ng kamay ko dahil dumidikit nga siya. So, yung longevity niya, so, depende na lang kung ano yung mga kakainin mo, inumin mo. So, magta-touch sa lips mo. So, talaga magta-transfer. So, I think, yung longevity niya will depend sa mga gagawin mo, syempre, or yung mga kakainin mo, isusubo mo sa mouth mo, or didikit sa lips mo, kasi magdedepende yan. But then, i-wear test pa rin natin. So, it's 8:52 a.m. and I'll be back later for an update. Hi guys! I'm back for my first update and it's now 12:04 p.m. And first update natin is sa Velvet Liquid Lip Kit. Ito na lang yung natira. Nagkaka-lunch ko lang. And, ayun. Okay pa rin yung blush. Pack na pack pa rin. And, as well naman yung sa lipstick. Pero, nag-ano yung line dito. Ayun na, parang naging dark tuloy ako. Tanggalin ko lang yan. Yan. Tapos, parang medyo nabura na yung sa lip pencil. So, kung i-retouch, parang maganda pa rin later. I-retouch ko lang. Alam nyo kung gusto nyo ng parang matte finish kasi ganito kulay. Use the lip pencil alone. Pero kung gusto nyo na parang soft tint lang, use this Velvet Liquid Lip. Ayan, nag-add lang tayo. Para tingnan natin if later on, maganda pa rin siya. Super love, very soft. Talagang na-in-love ako dito sa velvet na to. Sa 1:49 p.m. And yung lipstick, ayan. Nawawala-wala siya. Mabilis siyang matanggal. And kahit ilang kiss ako, meron pa rin siyang transfer. Pero may naiiwan naman siyang stain na napaka-natural tignan. And maganda pa rin tignan. Ayan, kahit ikalat-kalat mo, meron pa rin siya. Tapos medyo naghulas na rin yung sa blush. Probably dahil nag-oil up yung foundation na ginagamit ko ngayon. Siguro kung hindi, is mas matagal pa yung foundation. Kasi nung nag-blot ako kanina, feel ko baka may nasama din na blush. Pero alam mo, ang ganda-ganda nitong shade ng Voulez-Vous. And promise, bibili pa ako ng ibang shades. Kasi ngayon pa lang sobrang nagustuhan ko na siya. Hi guys! I'm back for my last and final update dito sa Vice Cosmetics Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. It's now 4:47. So, packaging-wise, as usual, ang ganda ng packaging ng Vice Cosmetics at iisipin mo talaga na mahal siya. I do hope na next time kahit yung box nila is kalahati na lang. Siguro para mas medyo makasave since maliit lang naman siya. Kahit kalahati lang kasha. Oh. Kahit ganyan lang. At least at kahit pa para nakaka-save tayo. Kasi itatapon ko lang naman din to. Hindi ko naman to tinatago. Gusto ko din na kompleto yung mga claims niya dito. Andito na yung mga kailangan mong malaman. Ingredients and so manufacturing date. Andito. Diba? Ang bongga-bongga. And also affordable for 295 pesos. Probably the lip liner is 100 pesos. And this one kasi yung liquid lipstick nila ay diba sold separately, 195 yung ganito. So, probably 195 din yung ganito. So, sana mag-sell din sila nito kasi I actually prefer this one lang kasi yung may lip liner pa kasi hindi ako pala use ng ganito. Pero okay lang din if I want yung matte finish na kulay nung Voulez-Vous kasi maganda siya. Yung packaging, ayan, super nag-improve yung packaging nila compared dun sa matte liquid lipstick and I really like this. Of course, yung consistency ng lip pencil, maganda, easy to blend, and then yung velvet. Sa cheeks, easy to blend din, and then also sa lips, ayan, madali siyang ma-blend, and yan, very pigmented. Tapos yung amoy, hindi ko lang masyado nagustuhan yung amoy ng velvet. Parang may amoy chemical na slight. Hindi ko alam kung sa lagayan lang yun o yung mismong pero may amoy siya ng onte. Pero tolerable and saglit lang naman siya. Pag nasa lips na or nang matagal, nawawala na yung amoy. Super gusto ko talaga yung texture and consistency niya sa lips. Very soft talaga and talaga ang daling-daling, asarap-sarap sa lips and ang ganda ng kulay nitong Voulez-Vous. Yun nga lang, hindi siya transfer-proof, smudge-proof
proof and kiss proof dahil yun, nagta-transfer nga siya and ayan, mabilis siyang mawala. So, kailangan mo ng retouch when using this product, lalo na kung inom ka lang, or anything na nagta-touch sa lips mo. But overall, nagustuhan ko itong product na to. I really like this. Talagang marirecommend ko siya and hindi na ako nagtataka kung bakit maraming nag-relate sa kanya. So, thank you, Malas, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment, and I'll see you in the next one. Bye!